Unfortunately, the church is closed. Sa ibang direction kami ngayon. Nandito pala kami ngayon sa Nonancourt. Andito kami ngayon sa Nonancourt. Palakad-lakad lang kami dito ngayon. At wala kaming kaalam-alam kung ano yung madidiscover namin dito ngayon. May river. Ganda pala dito sa Nonancourt kasi marami tayong makikita ng mga half-timbered house. At saka may river. Ngayon lang ako nakapunta dito. Pumunta kami last week pero nasa park kami kaya hindi ko alam na ganito pala yung makikita namin. Ang ganda. Tahimik. Presko kasi may river nga. Yan, river yung nasa likod ko.